Gusto mo rin bang pumuti gaya ko? Dahil kahit ako madalas kong gamit talagang epektibo, napakaganda sa balat na hindi nagdadry kay kinis din. Gumamit lamang ng papaya soap, kahit anong papayang soap na madalas nyong gamit ay pwede, kadgadin lamang ito at maglagay po ng gatas. Depende na rin po sa dami ng ating kakailanganin at gatas po, pwedeng ang fresh milk, pwedeng kinanaw na gatas. Dito nga sa akin ay ang evaporated milk ang aking inilagay. 3 tablespoon nga po ang aking nilagay sa gatas para mas mag-balance yung pinaka-texture nito doon sa sabon. At sa paghalo ko nga nito, naglagay ako ng coconut oil 1 teaspoon po. Maganda ang dala ng coconut oil para hindi mag-dry ang kutis, pinapanatilihin itong moisturizing kahit di gumamit ng lotion. Napakalambot nito sa balat na pinoprotektahan, maiwasan ang pagka-dryness, pinapanatilihin hydrated ang ating balat. Ilagay lamang po sa maliit na paglalagyan, kahit garapon, pwedeng gamitin pang araw-araw, gamitin pang ligo at hetong magsisilbing sabon na natin. Napakakinis, napakalambot sa kutis, lalo na yung texture pag ginamit. Na hindi basta-basta nagdadry ang ating kutis dahil sa dala na rin ng coconut oil. Na datingan naliligo ka sa gatas at napakalambot ng resulta. Gamit-gamitin lamang din ito. Dahil kahit ako yung resulta, subok ko na kay ganda. At kahit ngayon, madalas kong gamit-gamit dahil sobrang na-experience ko yung resulta, napakalambot sa balat, sobrang smooth. At kahit anong skin type pa po sa atin ay pwedeng gumamit nito. Na nagbibigay puti sa balat na pinoprotektahan, maiwasan ang pagka-dryness. At sobrang nagbibigay radiance sa skin dahil sa benefits na rin ng mga ginamit natin, pati na rin ang gatas kay ganda sa balat. Mabilis ang pampaputi sa ating kutis. Thanks for watching guys! Bye!